So magtago muna ako guys, tapos tatawagin ko yung pangalan ni Chamy. Chamy, Chamy! Chamy, Chamy! Ayan na siya guys, sobrang ingay na niya. Kasi narinig na niya yung, naramdaman niya yung boses ko. At narinig niya, Chamy, Chamy! Ayan na si Chamy, Chamy! Chamy, Chamy! Hello, Chamy! Hello! Kamusta na ang Chamy yan? Hello! Kamusta na ang Chamy yan? Hello, Chamy! Chamy, Chamy? Ay! Ay! Nagutom na si Chamy. Sige, kain tayo banana, Chamy. Ikaw mag-alala, Chamy. Kaya mag-kit na tayo. Chamy, Chamy? Chamy? Chamy! Ayan na. So, ayan guys. Pinapakain ko na naman siya. Ang lakas niyang kumain pag saging yung pinapakain sa kanya guys. Kasi yung sa Cerelac, di na siya kaano kumakain. Pero pag saging, ang lakas niya. Ang lakas niyang kumain. Di ba, Chamy? Chamy, Chamy? Chamy! Chamy, Chamy! Chamy! Uy! Sleep na yan? Chamy, Chamy! Ay, sus! Chamy, Chamy! Chamy! Chamy, Chamy! Hello, Chamy! Chamy, Chamy! So, ayan si Chamy guys. Kuhanin ko na siya. Hindi na. Come na. Dahil na. Come na, Chamy. Dahil ka na. Ayan. Ayan na si Chamy. Chamy, Chamy. Chamy, Chamy. Nandito na si Chamy guys. Sa aking kamay. Ayan siya guys. Chamy. Hello, Chamy, Chamy. So, ayan siya guys. Si Chamy. Dadaling ko na siya sa loob. Ano, Chamy? Doon tayo sa loob, Chamy? Ha? Chamy? Chamy, Chamy? So, ayan si Chamy. Ayan si Chamy guys. So, ayan. Nalaki na sobra. Ayan. Chamy? Chamy, Chamy? Cute naman talaga ng Chamy ko niyan. Ang cute-cute talaga ng Chamy niyan. Sige nga, dyan ka muna sa taas. Dyan ka muna sa taas, dali. Dyan ka muna sa taas, Chamy. Alalala, si Chamy nahulog gala. Ang galing. Tumalan si Chamy. Ang galing naman yan. Chamy? Hello? Hello, Chamy? Hi! Chamy, Chamy! Hello! Chamy?